Salamat ni. Dahil ko akalaon na araw ako pa. Dahil ko akalaon na sa pagtios ta. Nakadanas ako pan araw ka ni. Salamat ning dakula. Ta nagkaigwa kong aking araw kaya. Isang napakasayang hapon na naman sa atin mga ka-JFS. Today is January 24, 2021 at kaming JFS Battles and Services ay hindi pa rin tumitigil sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Ako nga pala si Ate Angel, your love and surprise ambassadress ng JFS team. At ngayon naman ay dadako kami dahil 8 oras ang biyahe namin. Charot! Dahil dadako kami dito lamang sa Plaza San Fernando upang sorpresahin ang napakagandang nanay natin na bibigyan natin ng ating rainbow team at packages na ibibigay at sulit na sulit na ihatid natin sa kanya. So tara na't kilalanin din natin ang ating packages na ibibigay natin sa kanya ngayong hapon. Meron tayo ditong fruit basket. Meron tayo ditong Jollibee Chicken Joy 1 bucket. Meron tayong 2 box of Greenwich pizza. Meron tayo ditong red ribbon cake. At syempre meron din tayong 3-in-1 bouquet na may 5,000 pesos. May fresh flower bouquet at nakakatakam na chocolates. So tara na't ibigay na natin kay Nanay Inya ang kanyang regalo ngayong hapon. And for our social media accounts, for Facebook, JFS Battles and Services, Instagram at JFS Battles and Services, and for YouTube channel na kailangan nyo i-subscribe, JFS Battles and Services. We don't just create but we captivate. Tara na't lumakad na or papunta kay Nanay Inya. Guys, so dito pa rin kami sa Plaza. So taga dito yung surprise namin and nasa gilid tayo ng highway. So tara na, samahan nyo ako kilalanin ng ating maswerteng nanay ngayong hapon. Ano? Dito pa rin tayo. Pwede po ang sana. Naka-face mask po talaga. Sige pa. Okay lang po yan. Okay ka lang, ma'am? Okay lang. Okay lang. Diba? Strong. Okay lang yan si mother. Mother. Sexy yun. Ay, thank you po. Super thank you so much. Medyo, mami. Di ba po, mami? Tutulungan kita. Sige. Sige po, bukas. Happy birthday, mami! Happy birthday po, mami! So, yan po, package na yan po. Ay, naiiyak si mami. Dito, mami. Okay, halika po. Okay lang, sige. Happy birthday po, mami! So, sa tingin niyo, alam ko naman po, nakikita niyo po kami ng GFS. So, ikakabit ko lang to, mami, saglit. So, para sa iyo, mami, nakabit ko lang po saglit. Ayan. So, ito, mami, isuot mo tong package na, itong flash na to, para po sa inyo.
Mami naman po, grabe. Birthday nyo, dapat kayo ay pinakamaganda. Sabi niya pati Subago. Dahil na, tama na yan. Wala siya magulo. Pero mami, kumusta po? Kumusta? Okay. So, happy birthday, Mama Inya. So, nakita nyo naman na po siguro ako. Pero bago po yan, nag-isa akong basahin na message para sa inyo. Okay? Hi, Ma! Sana napaog mata ka, man lang po, maski sa simpleng sorpresa na ini. Happy birthday po, and wish ko, perme, good health lang po, and I love you, Ma, and salamat po sa gabos na sakripisyo nindo sa muya. Happy birthday, Mama, and I love you po always. Love, Grace. So, si Ma'am Grace po ang nagpadala nito, ang inyong pinakamamahal na anak na nasa Korea. Tama po ba? Nasa Korea po si Ma'am Grace. So, yan po, Ma'am, may fruit basket, red ribbon cake, chicken joy, Greenwich. Yan pa, para sa inyong lahat yan, Ma'am. So, palampakan naman natin si Mama Inya. So, Mami, bago po namin kayo apablo ng inyong pinakamagandang cake, ano pong gusto niyong sabihin sa inyong pinakamamahal na anak? Salamat ni. Dahil ko akalaon na araw kapan. Di ko kalaon na sa pagtios ta. Nakadanas ako araw ka ni. Salamat ning dakula. Nagkaigo akong aking araw kayan. Di ko kalaon sa pagtios ta ni. Salamat na lang ning dakula. Ay, sobrang emotional si Mami. Guys. So, Mami, hindi pa po dyan natatapos ang sorpresa namin dahil ipapablow namin sa inyo ang napaka-cute niyong red ribbon cake. So, Mami, sana po happy birthday po sa inyo and long Salamat life po. So, pablow muna natin ang cake ni Mami. Okay, guys. So, andito pa rin tayo sa Plaza. Hindi tayo lumayo, ha? Lumakad lang tayo, guys. Kaya pawis na pawis ako, ha? At ito, kasama ko pa rin ang ating napaka-sweet and emotional na Mami. Pero bago natin ipablow ang kanyang napaka-cute na cake, kakantahan muna natin siya ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Yan, Mami. Make a wish and blow your candle. Ay! Nagmamadali si Mami na blow na yung cake. Okay, Mami. Happy birthday po. Salamat. And may gusto ka pa po bang sabihin? Salamat na lang ni. Ingat ka mo dyan. Ayan. So again, everyone, ito ang ating lucky mother for today na si Nanay Inya all the way from Plaza San Fernando. Isa na namang nanay ang napasaya natin. May gusto ka pa ba, Nanay, sabihin? Wala na po? Wala. Salamat. Ilang taon ka na ba? Ay, naku, yung bubble balloon natin. 63. 63 ka na po. Wow. Na, long life po and more birthdays to come po galing sa para sa aming JFS, and sana po patuloy pa rin kayong fresh. Wow, fresh Mami. Okay, Mami, again, I am Ate Angel. We don't just create but we captivate. Isa na namang nanay ang nabigyan natin ng sulit at swak na packages na to. Follow nyo kami on our social media again, and again, thank you. Mwah. So magbabay ka naman, Mami. Magbabay ka, Mami. Bye-bye.